po yung GoPro namin. Tapos malakas yung dagat. Ngayon dito naman tayo sa tayo sa Hibasan. Ngayon guys, episode natin ngayon, kukuha tayo ngayon ng langka para gulayin. Gulay tayo ng langka doon sa Danlog, sa lupa ng lola ko. Kasama natin si cameraman natin si si Girl Langka. Yan guys, punta tayo doon para kumuha ng langka. Yan guys, dito na tayo. Bale daw. Wala nang wala nang edit kasi nakalimutan yung password. Yung password ng camera. Bale guys, lupa to ng lola ko. Lupa to ng lola ko. Langka muna, langka. Guys, akyat. Akyat pa. Okay. Sobrang langkaw naman. Sobra naman langkaw iyan. Buray. Ay. Tara. Gumay mga lubi-lubi gumon. Ito pa gumon. Ito pa, ito. Bale ito guys. Ginagulay din to. Kaya lang sa sunod na episode na lang natin. Hindi yan ang target natin ngayon. Ubus na yan sa sunod na episode. Panggata naman ang hanapin natin. Oh. Tapos antol. Ano ho? Igap yun. Saro-saro. Na! Abo. 3 hours later. Nice. Tubol. Nasunod na naman to. Sa sunod na episode. Ano pagdara? Ikahagban. Kaya tayo katropa. Pagdidilim na. Kaya tayong panggata. Tapos yung langka. Kasi katropa. Na siguro ngayon. Alas 5 na. Mag-aalas 6 na ng gabi. Hapon. Balik lalabas ko lang kasi katropa sa lalabas ko lang sa trabaho. Sa construction. Kaya gabi na nakapag prepare nito. Yan, uwi na tayo katropa. Tingnan niyo mga katropa yung yung panahon.
Parang may ano, sa mga panahon ngayon, kaya hindi makapag-vlog sa dagat, gawa ng malakas yung dagat. Kaya dito na muna tayo sa bukid. Yan. At magbunot ng nyog. Ganito po ang pagbunot ng nyog, katropa. Sa hindi nakakaalam dyan. Bagong ano po to, bagong style na pagbunot. Gamit ang hand tractor. Ang hand tractor po dito sa amin, katropa, ginagawang pagbunot ng nyog. Ayan. Baka magkururot na, katropa, pag sobrang daming ng nyog. Siyempre, magkukudkod nito, katropa. Si... Yan na, magkatayo. Ay siya daw magbabalat ng ng langka. Kasi pagod na talaga ako, katropa. Tanong mag-vlog. Pag ako pa magbalat ng katropa, walang vlog na mangyayari. A few moments later. Medyo ano na siya, manibalang na Hinog na. muntik Mabal. ng mahinog. Pero okay pa naman to, gulayin. Pwede nga ang hinugulayin talaga. Ayan, babalatan naman natin. Flashback. Pag ako pa magbalat ng katropa, walang vlog na mangyayari. Pag ako pa magbalat ng katropa, walang vlog na mangyayari. Tinatamad yung mga kasama ko. Dito tayo magbalat. Bale, tinatanggal lang ito, katropa, ang buto. Sobrang tigas na ng buto nito. Madura sa ka. Mga ingredients natin, guys: sibuyas, bawang, paminta, oyster sauce, tas asin, mantika. Tapos ito, pansahog. Ito, tinapa. Ay, bulok. Umpisa tayo mag-isa. Bawang. Nah. At siyempre, oyster sauce. Hindi na yun. Uy! Diba? Tahog pa lang. Ulam na. Ulam.
Tapos, gutom na guys, gutom na. Yung pangalawang gata. Pangalawang gata. Oops. Siyempre, ito. Ang dami. Marami yan guys kasi ang kakain mga ganyang kalaki oh. Guys, lagyan natin yung kakang gata. Yung unang gata, yung piga. Diba? Sarap to guys. Sarap to. Yummy. Ito guys sa sa Bicol, pag nagagata ng ganitong gulay, talagang pinapalangis yan. Di katulad sa ibang lugar na ayaw nila yung nalangis yung gata. Dito sa amin pinapalangis talaga to. Para lutong luto yung gata. Right. Just add asin. Asin. Ito guys.